Hindi ako makapagsalita ng maayos. Ang weird talaga. Good afternoon everyone. Today is Thursday, September 13, 2018. Pasensya na po kayo, medyo weird kung paano ako magsalita kasi kahapon may appointment ako ng dentist. So finally I already got my dentures yesterday. So I've been wearing this for 2 days. I start wearing it yesterday. So it still feel weird. Normally every time I talk it's weird, and then I eat food, I chew like it's weird. But yeah, I got my fake teeth yesterday. So yan na yung na-fix na siya ilalim. Yung nakikita nyo may bakal siya sa ilalim, sa taas din yun. So yay, hanggang ngayon hindi pa ako, medyo weird pa, lahat weird. Kahit magsalita weird, basta lahat, kakain weird. Pero masasanay din ako nito, sabi ng dentist. Sa una lang daw yan, pero masasanay din ako. Parang medyo tumaba yung mukha ko dahil sa dentures. Medyo parang nagkalaman-laman ng konti yung yung mukha ko dati, kasi yung wala pa akong ipin, lubog siya dito, tsaka dito sa side. Pero ngayon, medyo tumaba-taba yung konti yung face ko. Yay! Gusto ko yan. So may dumating na package ngayon, may dumating na package kay Dan. So tingnan mo, parang weird pa rin ako magsalita. Buksan natin kung anong laman niya. Alam ko parang nag-order ata siya ng candy para sa mga kids, para sa Halloween. Mamimigay kami ng candy sa Halloween kasi day off ko nun eh. So ang Halloween, October 31st. Not sure, I think that is Wednesday. So I'm off Wednesday. So yay, mamibigay ako ng candy sa mga bata sa Halloween. Kaya ito na yung box, kararating lang niya. Ayun yung box, ang laki ng box. Buksan natin. So buksan natin yung box. Ang laki ng box niya. Alam ko candy laman ito eh. Buksan natin. Candy ata ito eh. Tapos yan yung laman. Ang laki ng box. Ang daming candy nito. I'm excited to give candy for like little kids. Is it candy? I'm not sure is it candy or not. It's so weird. Maybe. We'll see. Paano ba natin ito buksan? Ito na lang natin buksan. Ang bigat! Ang bigat-bigat niya. Candy nga, oh my God! Ang daming candy. Ang laki nito. I'm so excited on Halloween. This is a big, like a giant bag of candy. Ang bigat kaya. Nilagyan nila ng yung parang ice para hindi mag-melt yung candy. Nilagyan nila nito. 3. Ay, 4. Para hindi ma-melt yung candy. 2 malaking bag yung binili ni Dan. Oh my God. It looks like the candy is already melting. It is. It's melting already because it's so hot outside. Oh my God, I need to put it in the fridge. But yeah. 2 bag of candy for Halloween. Yay.
Ilagay ko muna sa ref kasi ano siya, ano na siya. Sobrang lambot na ng candy. Ilagay ko muna siya sa ref. It's melting already. Whoa. That's quick. It's melt. Ilagay na natin to. Ang init. Nag-melt na siya. Nag-melt siya agad. Grabe naman yun. Nag-melt agad. Nilagay ko na siya sa ref para umano siya, makarecover sa sobrang lambot na ng candy. Excited na ako sa Halloween eh. Tapos pumunta kami kahapon sa dollar store. Bumili ako nito. 'Di ba ang cute para sa Halloween, para yung mga bata pag pumunta, kita nila to. Decoration for Halloween. Yay! Ayan yung tsura niya. Trick or treat. Trick or treat. Ayan yung tsura niya. Oh. Cute kaya decorate. Ang init sa labas. Sobrang init sa labas. Ayan. Oh. Mahangin. Sobrang init sa labas. Ang init. Receive ko lang ng candy. Sobrang init sa labas. Ayan o. Ooh. Hi. Makita niya ako ng kapitbahay. Anong ginagawa ko. Magbibideo lang ako. Ang init sa labas. Ooh. Ang init. Tara, pasok na nga tayo sa loob. Makita ko na. Ganda-ganda talaga oh. Cute. Trick or treat. Ah, super cute. Para sa Halloween yan, ma'am. Para sa Halloween. Tsaka may binili pa nga akong ano eh. Bucket. Lagayan. Doon ko ilalagay yung candy sa bucket. Saan na ba yun? Ito yung binili ko. Tadaan! Dito ko ilalagay yung mga candy para pagbigay ko sa mga bata. Mabilis lang siya. Tapos may binili pa pala akong ano. Lights for Halloween. Ilagay ko to sa sa bintana. Baka bukas ilalagay ko siya sa bintana. Tinatamad ako ngayon ilagay eh. So yeah, tara. I'm excited for Halloween. Bago pa rin akong magsalita. Dahil sa dentures ko. Basta dahil sa pustiso ko. Ang weird. So day off ko ngayon. Walang magawa. Nanonood ako ng Netflix. So yeah, tingnan natin yung halaman ko. Hindi ko na nadidiligan, nakalimutan kong diligan. Madiligan nga yung halaman ko. Oops! Sobrang liwanag. Hello! Hello everyone! Parang gusto ko nung may postiso ako. Parang yung mukha ko tumaba siya. Kasi dati medyo parang lubog siya dito. Ayan yung mga halaman ko. Ang ganda. Yan. Bulaklak na siya. Yan. Ito ang isang tangkad-tangkad na ito. Ang dami yung bulaklak. Yan. Nasa likod ng bahay ako. Nasa loob. Hapon na pero mainit pa rin. Sobrang init. Pasok na nga tayo sa loob. It's hot. Pupunta pala ako mamaya sa store. Kasi yung ring na pinaresize ko, nando na daw. So mamaya, pag hindi na mainit, pupunta ako sa store para kunin ko yung yung sing-sing ko. Weird pa rin siya. Parang, ang weird.
kahit magsalita, sobrang weird magsalita. Sobrang weird. Ang ganda naman ng lipstick na to. Ang lambot sa muka. Grabe yung candy. Natunaw agad. Sobrang lambot na. But anyways, I will see. So, diba, ganda ng gusto ko yung yung mukha ko meron na, ayan na, ayos na yung ipin ko. Yung kinabit na, yung metal. Tapos, ito rin yung isa. Yay, I'm excited. Mahirap pa rin siyang i-chew. Kasi naninibago pa ako. Kahit nga magsalita, parang naninibago pa ako. But anyways, I'm excited. I already received my dentures, and then it's second day that I'm wearing it. And I have an appointment on Wednesday. They're gonna, they let me try on if I need something to adjust or fix. So that's gonna be on Wednesday when my appointment. So yay! Hindi ako makapagsalita ng maayos. Ang weird talaga. Kasi nga kaya payo lang po sa mga medyo bata pa dyan, ingatan nyo yung yung ipin nyo, kasi mahirap, iba talaga yung totoong ipin kaysa sa peking ipin. Kaya kung pwede nga lang, at least bumisita kayo sa dentist at least every 6 months for cleaning para ma-maintain at saka maalagaan yung ipin nyo. Kasi nako, kung nung bata pa talaga ako, tamad talaga ako mag-toothbrush. So I got my dentures the other day. Yesterday. I got my dentures yesterday. So I have 1, 2, 3, 4, 5. So meron akong 5 fake teeth already. So because I don't take care of my teeth before. So now I just realized that taking care of your teeth is really important. So, payong kaibigan lang po, alagaan nyo po yung ipin nyo kasi ang hirap ng wala ka ng ipin. So, ito kaya nagpapustiso ako kasi sabi ng dentist, bumababa na daw yung lower jaw. Kasi wala na nga siyang ngipin sa baba at sa taas. Tsaka para daw makatulong mag-chew. Kasi minsan, pag kumakain ako, palagi kong nababite yung ditong gitna kong skin. So, every time na nababite ko siya, mga ilang araw, healed na siya. And then, mabite ko na naman siya. Sore na naman siya. So, ngayon, pangalawang araw ko na tong ginagamit yung postiso ko. Ang weird kahit magsalita, tsaka kumain. Weird, parang ang weird sa feeling. Pero sabi ng dentist, masasanay din daw ako pag mga ilang weeks, sanay na daw ako, parang wala na daw yan. Kaya kayo ingatan yung ipin nyo. Kung pwede nga lang maggamit kayo ng floss, pagkatapos yung kumain, mag-floss kayo, kasi kahit na mag-toothbrush kayo, pagkatapos yung kakain, mag-toothbrush kayo, may naiiwan pa rin na mga konting pagkain dyan sa mga gap-gap ng teeth nyo. Kaya kung pwede nga lang umpisahan nyo ng mag-floss. Every time na pagkatapos yung kumain, mag-floss kayo para iwas sa cavities, tsaka yung ipin nyo hindi masira. Kasi ang hirap-hirap ngayon, pero gusto ko siya, parang yung pisngi ko. Tawag dito, siya, hindi. Before napapansin ko yung dito sa side ko, lubog siya. Pero ngayon, na siya, parang nagkalaman-laman siya. Gusto ko yan. Hindi na siya lubog masyado. Yay! I'm so excited. Pansamantala lang naman tong postiso na to. Tingnan mo. Excuse me, pasensya na. Ang hirap magsalita. Pansamantala lang naman tong postiso na to Pagka medyo nakaipon na ako ng pera, ko na siya. Tawag doon. Ano ba tawag doon sa yung ipapakabit ko talaga siya sa sa gums ko.
Inflant ba yun? Oh, inflant. Ipapakabit ko sa gums ko pero saka na lang kasi wala pa akong ipon. Medyo mahal yung implant eh. So, mag-ipon muna tayo. Pag may naipon na tayo, saka ko na siya ipapa-implant kasi medyo madugo. Mahal yung mag-ano ng ipin. Kaya kung pwede lang alagaan nyo, please alagaan yung ipin nyo kasi mahal siya. At saka, iba pa rin yung natural na ipin, yung natural mong ipin, kaysa sa hindi totoo. Kaya yun lang po, payong kaibigan. Ingatan nyo yung ipin nyo kasi ako, lahat na yung sa loob ng ipin ko, wala na akong ipin yan. Tinanggal na yung molar, tsaka yung next sa molar, tsaka yung sumunod. Tsaka sa taas din the same. Yung sa loob, wala na talaga akong ipin. Yung nandito na lang sa harap. Kaya ayun, ingatan nyo yung ipin nyo para sa ingatan yung ipin nyo kasi mas maganda yung natural na ipin. Yun lang po, and good evening everyone. So kanina nagbukas tayo ng malaking box, tapos ngayon naman magbubukas tayo ng maliit na box. Bubuksan natin yung pangalan na ito, my monthly subscription beauty box. Ito yung pangalan niya, Boxycharm. Tapos actually I did open it already because every time I receive my beauty box, it make me excited. So yeah, I did open it already. So I just wanna share you what I got this month for my beauty box. Ito siya, nabuksan ko na siya. Tapos may ano siya, yan. Pagkatapos may ano siya, may papel siyang kasama. Dito nakalagay yung mga ano niya. Oh, cute! Wildflower yung nakalagay. Ganda ng model, oh. Ganda ng mga model, oh. Tapos dito nakalagay yung mga ano niya, yung mga kung anong product yung nakalagay sa box. So, ilang product yan? 1, 2, 3, 4, 5. So, 5 product. I got 5 products for my box this month. So, yung una, excited ako dito. Ito yung una, Hank and Henry matte liquid lipstick petal fusher, whatever how you read that. Ito siya, oh, ang ganda. Ayan siya. Tapos I think pag inopen mo siya, ganito siya, oh. Ang ganda ng ano niya. Hala, ang ganda ng pump. Try nga natin siya kung anong kulay. Oh, ang ganda. Ang bango. Parang candy. Oh my God. Parang gusto ko siyang kainin ni Amboy candy. Ito na yung ano niya, yung kulay niya. Tapos, ito daw na lipstick na to, Hank and Henry liquid lipstick. Have your cake and wear it too. This frosting unscented long wear liquid lipstick glides on smoothly while its vitamin A infused formula give your lips and youthful, stunning, full coverage matte finish that never dries your lips and never transfer. Oh, and it costs $17 for the lipstick. And second one, ang ganda. Ang ganda. Ito yung next. Hala. Oh my God. Ang cute naman ito. Blush on daw siya. Tapos may salamin. May salamin siya. Tapos, ayan yung kulay niya. Hala. I'm so excited. Bake, Blush, Brighten.
May ano siya, may kintab-kintab siya. Try natin. Kung makita niyo yung kintab. Ala, ayun na oh. Makintab siya. Ala, ang ganda. Ang kintab, promise. Ayan yung kintab. Ang kintab niya, oh. Kung makita niyo yung finger ko. Basta ang kintab niya. Ayan. Hala. Ang ganda-ganda naman ito. Woohoo! Cute pa ng ano niya, packaging niya. Anong sabi dito? Ang sabi dito, add a glowy flush to your cheeks with this baked blush. Stunning square of liquid pigment are baked into a silky dome of powder. This smooth and long-wearing formula is paraben-free and infused with skin-loving antioxidant. Oh my god. Kind of expensive though. $28 for the blush. Ooh, excited. Ang ganda. Tapos yung pangatlo. Hala, ang cute naman ng brush na to. Tatlong brush siya. Tapos, tingnan natin yung mga ano niya. Ang dami, iba-ibang shape siya. Ganyan yung shape niya ata eh. Ang ganda ng kulay. Gusto ko yung kulay niya. Yellow-green. Ayan siya, oh. Cute. Ayan, oh. May manipis, may ano, para sa eyeshadow. Ooh, gusto ko yan. Ang ganda. Ang cute. Sabi dito sa brush. Made with 100% synthetic fiber, these brushes are extremely soft, durable, and essential to your brush collection. The flat painter brush effortlessly applies color into your lids, while the fluffy blender brush can be used to shamelessly blend color together. Ooh! The flat tight inner brush is perfect for direct color application on your lash line. Oh, wow! I'm excited to use this one. Actually, I have a couple of brushes, but I'm still excited to use that. I can't wait to use those brushes. So those brushes is like $18. And then the fourth one, ooh, this one, excited. That one, oh my god, I'm so excited. I'm pretty sure this is a Butter London Glassine Lustrous Liner. Ooh, eyeliner, yes. Define and shine with Glassine Lustrous Liner, a soft metallic long wear liquid liner that glides on with effortless precision, crafted with a liquid luster complex. Yay! Excited. This whiteless liner contains radiant sparkle to enhance eyes with a super fine shine. Ooh. So, sabi niya, $19 for this brush, for this eyeliner. Wow, excited ako nito. Parang ayaw kong buksan. Huwag ko na nga muna buksan kasi may ano ba tawag dito? May tatlo na akong nabuksan na eyeliner. So, parang ayaw ko muna buksan para hindi siya mag-dry. Saka ko na lang siya gamitin pag wala na akong liquid eyeliner. Tapos yung last, ito siya. Tapos sa likod, ang ganda naman ito. Ano to? Tawag dito. Ang ganda. Eyeshadow. Eyeshadow siya. Hello, camera. Hindi gumana yung ano ko. Eyeshadow siya. May salamin siya. Ang ganda ng salamin niya. Oh. Ang ganda.
Ang ganda niya. Tapos ang dami-daming kulay. Gusto ko yung kulay niya. Oh. Ilang shade to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 shade. Wow. Excited. I'm excited to use this even though I'm not very good yet doing eyeshadow. But yay! Another new eyeshadow. Ang gaganda ng kulay niya. Sabi, ano ba pangalan nito? Pretty Bulgar Nightingale Smoky Eyeshadow Palette made up of 12 highly pigmented shades. The Nightingale palette is sure to help you create your best look. The matte, shimmer, and satin shade are soft in texture, and the luxury smooth I can't say it right. I'm sorry. Formula mix for easy blending and long wear. $35 for the eyeshadow. Ooh. Excited ako doon sa eyeshadow. Wow. So how many I receive for my monthly beauty box? 1, 2, 3, 4, 5. Yay! I received 5. Hala, ang gaganda pa naman. Alam pinaka-paborito. Ang ganda ng ano. Ang ganda ng blush on, ang kintab. Uy, excited ako sa blush on. Ang kintab-kintab niya. Actually, excited ako sa lahat eh. So, yun lang po yung yung monthly beauty box ko ngayon. Ngayon ko lang siya na-share sa inyo. 3 days ko na ata yung na-receive eh. So ngayon lang ako nagkaroon ng time na i-film siya. But anyways, yay! I'm so excited to all of this. I can't wait to play with it. So, ang weird. Pagpasensyahan nyo na po kasi tawag dito, uulitin ko. Kasuot ako ngayon ng dentures, yung fake teeth. Pangalawang araw ko na tong sinusuot. Medyo weird pa nga lang, kahit magsalita ako weird pa siya eh. Tsaka kahit lalo na pag kumakain ako, sobrang weird sa feeling. Pero sabi ng dentist, masasanay din ako noon. Masasanay din daw ako pag mga ilang weeks, parang natural, wala na daw. Parang hindi mo mapansin na may may makapal na ka sa loob ng ipin ko. So, yay! Ang ganda nga eh. Medyo, dahil sa pustiso, medyo tumaba yung ko, yung pisngi ko. Tumaba daw yung pisngi. Medyo tumaba yung pisngi ko sa pustiso. Medyo nagkalaman-laman yung ko, yung mukha ko sa pustiso, but yay! But anyways, i-end ko na tong video ito. Maraming salamat po sa panonood, and I will see you on my next video. Bye guys. Bye.